Grabe yung hangin, guys. Super. Ano nyo yung umbrella namin. Ayan. Tsaka umuulan. The wind is crazy. I'm going crazy for 2 days. Yeah, it's been crazy for 2 days. Now it's worse. I don't know. Yeah. Good morning po everybody. Good morning everybody. Kamusta po ang lahat? Kamusta ang tanan sa akong mga kuan diha? Mga friends nga mga Bisaya. Hello, good morning. It's March 26 po, 2024. It's 9:09 ng umaga pero ang dilim. Ayan, maulan po siya labas. Tsaka sobra yung hangin. Yung bugso ng hangin, ang lakas. Wala namang bagyo. Ayan, nagvi-video call ako sa family. Naka-live kami. Nag-join ako sa live ni Kenny and Gracia. Thank you, guys, sa pagpasakan ako. And then right now, I'm doing live sa I'm doing live. Not live. I'm talking to the family. Hindi na yan. Tingnan nyo yung net namin. Natumba na yung net namin. Kausap ko yung fam-bam. Nangumusta ako kay ate. Niyan sila. Saka mag-i-edit na lang ako. Naglinis pala ako ng salamin sa mga banyo. Iunti-unti ko na lang yung paglilinis. Hindi ko na lang buuhin kasi baka umatake na naman ang carpal tunnel ko. Ayan na yung ulan. Naririnig nyo na ba? Ayan, update ko kayo later, guys. Have a great day, everybody. Tingnan nyo yung flowers natin. Yan, nag-bloom na yung isa. Ganda-ganda. Ayun, update ko kayo later. Kilos-kilos lang muna ako dito sa bahay. Edit ako and then we'll see. Yan na, guys. Naluto na ang ating lunch. Nagbablog ako. Right. Tumila na yung ulan, guys. Ayun. Natapos din yung ulan. Wala nang ulan so far. Still cloudy. It's a little bit bright there. Dito nga tayo sa kabila. There. It's a little bit brighter there. And then dito. Ayan. Still, the wind is not so bad. Malamig sa labas. Ganda. Gutom na ako. Hinihintay ko lang si husband. Hinihintay ko lang tong isa. 11:56 nakakain na kami. Kukunin lang niya si Sisi Girl sa labas kasi nagpaihi siya kay Sisi Girl. Hindi ako nakapag-edit. Nakapaglinis ako ng salamin. Tsaka we'll see what we can do later after lunch. Update ko kayo, guys. Pinakita ko kay asawa ko ano yung itsura ng rice na hindi kulang sa water. Kasi last time, kulang yung water niya. Kaya pinakita ko kung ano yung difference. Sabi niya, it's just rice. No! No. It's may properly cooked rice. Anyways, ito yung ginagawa namin. Ayan na. May spinach si husband. Gagawa siya ng salad using with this as well. And then, ito ako. Lagyan ko ito ng butter tsaka itong cheese. American cheese yata to. Tapos, ima-microwave namin ito. Ganito yung ginagawa namin. Love na love ko to. Sarap. Ewan ko if you're familiar with, dyan sa Pilipinas, mahilig kasi bumibili ako niyang, yung king corn na shredded na. Tapos, lagyan ng cheese. Butter king corn. Tapos, lagyan niya ng cheese. Sarap nun. Magkaano sila, magkalasa sila. Same sila ng lasa. Ngayon. Kaya ito, hindi naman tayo mahilig masyado sa cheese or sa butter. Lagyan lang natin ng konting butter. Ayan na. Lagay ko yung butter. Tsaka, cheese. Lagay ko yung cheese, tsaka yung microwave natin. Ngayon. Ito na dito. Cut ko lang siya. Ito siya. Maliliit. Si
Si husband, hindi na niya kinakat. Nilalagay lang yan dyan. Sarap kasi nito. Si husband din yung nag-ano sa akin nito, nag-introduce. Nagustuhan ko. Kumakain naman ako ng cauliflower, pero mas bet ko yung ano, mas bet ko yung broccoli. Pero okay lang naman ito. Ito yung mga bagay dati na hindi namin basta-basta nabibili sa grocery store kasi mahal. Pero itong ano na, medyo nakaluwag-luwag na sa buhay. Hindi naman habang buhay mahirap tayo. Charing! Pinibili ito ni mama. Tapos nag-ano siya. Nagluluto siya ng chop suey. Sarap nun. Sarap ng chop suey ni mother. Miss ko ng chop suey ni mother. This is how you do it, right? And then you put it in the microwave. Let it melt. Let it melt. Let it melt. Lakpan ko na lahat na huwag kang dumitik sa ano. Yan na. Tapos ilagay natin ito sa microwave. Lagay ko sa yun na. Yun yung kay husband. Spinach, tsaka yung Rice Krispies. Then kakain din siya ng ano, sa snack namin. Oh, yung sarap ng rice. My gosh. Mapaparice na naman tayo. Nagluto ako, nagmadali ako magluto ng rice. May rice na ako yung isang bowl. Pero parang sarap kasi ng pork chop. Kaya yun, nagluto ulit ako ng rice. Ayan na, nag-melt na siya. Ito na guys. Nag-melt na siya, tapos imimix natin yan. Ayan, yummers. Yummers is. Bango din, ang bango ng chili. Ito na siya guys. Sarap nito. Yummers, yummers. Ito na guys. Kain tayo. Ayan na. May ano na siya. May butter. Kain lang kami, everybody. Can say you're my furry little friend. You're always there to greet me at the door and make my day until the end. You're my best friend. You're my confidant. You're the one I can always count on to be there for me, no matter what. You wag your tail when I come home from work. I love the way you cuddle up with me on the couch when I watch TV. You're my best friend. You're confidant. You're the one I can always count on. Oh, I love you more than words can say. You're my furry little friend. You're always there to greet me at the door. Good evening na po. Ayan, para naman tayong kinuha ni Lord. 7:21 na po ng gabi. Ayan na ang aming labas. Nagdi-dinner na po kami. Dinner na si husband. Leftover from lunch. Ako naman, rice. Tsaka nag-iinit ako ng munggo ko kahapon. Ito na, yung munggo natin. Ooh. Look at our munggo. And, nag-ano pala kami, guys. So, nag-nap ako this afternoon. And then, pagising ko, nag-edit ako sandali yung Mississippi na videos natin. And then, nag-jogging kami ni husband. Nag-jogging kami. And eto, nag-rest kami sandali sa labas. Hindi na ako nakapag-video. Nag-rest kami sa labas. And dinner time. Yan na. The day is getting longer. Ayan na po. 7:22 na. And look at the weather. Yan po ang ating weather sa labas. Ayan. Sunset. Buti na wala na yung ulan. Yan, may star na. I don't know if you could see the star. May star na dyan. Ayun.
Sister, alis pala kami bukas. Punta kaming Alabama. So, kain lang ako, guys. Kain tayo. Ayan, kain tayo, everybody. Let's eat! Tao na! Hi, everybody! It's already 8:24 na po ng gabi. We are going to close the vlog. Are we going to close the vlog? Not everybody. Oh, good night. I-close na nga namin. Nag-good night na siya. So, that's it for today's video. Maraming salamat po sa panunood ninyo. If you haven't subscribed yet, please subscribe to my channel, our channel. Please like and share as well if you don't mind. I hope you enjoyed my video and I hope to see you on my next one. Thank you, everybody, and good night po. Good night. Good night, Good night. John boy. Huh? Nothing. What did you say? Nothing. Unsa? I'll I'll bite you. explain later. I'll explain later. Unsa daw to? Ambot na rin niya. Good night po. See you.